Hi guys! It's Ivana and welcome back to my channel. Ang gagawin natin for today is ang mukbang with Alex Gonzaga. Very special tong video kasi syempre isa sa mga first collabs ko with her. Wow, first collab. And medyo maganda to. Ipaprank natin si Mama at si Mona. It's my time. Nag-call a friend na ako. Kasi kung naalala niyo, pinrank nila ako kay Rapi Tulfo, di ba? So ako, hindi ako magpapatalo guys. So, hindi alam ng nanay ko kasi right now nasa third floor siya, nag-aayos. Kasi excited siya kay Alex. Pati si Mona nag-aayos pero hindi nila alam. Merong isang napakalaking gulong mangyayari. Abangan. Ang gera. Bo. Di ba sila, nakipagkampihan sila kay Sir Rapi Tulfo. Aba, ako naman kay Miss Alex Gonzaga. Maya, sisimulan natin magsiselos ako. Kasi especially niluluto ni Mama sa kanya eh. Kasi ano daw, bisita. Isa sa mga paboritong YouTuber niya yun. Kaya excited na excited siya. Pero, kausap ko na si Alex. Sabi niya, game siya. Sobrang bait. Sabi ko, ipiprank natin sila. Papatulong ako. Kaya, ayan. I'm so excited. Wow naman. May ano, is that called a shrimp? Prawn. Oh, prawn. Prawn. Yung Tiger pagkat sa prawn. oh, tiger prawn. Pag kami, yung binibili mo yung maliliit na hipon. Pag si Alex, prawn. Tiger prawn. Idol ko yun eh. Oo nga, eh. Dapat special. Kung minsan lang yung pupunta ko talaga. Siyempre, magluluto tayo ng masarap. Masarap. Sure ka ba masarap yan, ma? Yes. Mga ayaw niya yan. Gusto niya ba na joke? Wala tayo, basta ito lang ginawa ko, seafood. Okay, may surprise pa siya. Honey! Ma! King crab. Wow. Alaskan Wow. king crab yung binti ko. Siguro 3 taon. Ito yung kinakain natin sa US. Mas maliit pa yun. Pero pag kumakain kami, alimasag. Pero pag si Alex, king crab. Ano nga ganun? Bakit Idol ko nga yun. Isa, dalawang kalahati. Huwag na lang, ano kasi, diet si Alex. Hipon na lang siya. Uy, para sa kanya yan, ano? Special siya. Ikaw talaga. So kami, mga anak ko, hindi kami special. Sige, kain na lang kayo. Wow, huwag ka nang magulo dyan. Palke, oh. Sorry yang naman ako kay Alex. Minsan lang yan eh. Selos siya. Saka, nakita ko sa Instagram story niya, ganyan. Paborito niya yan. Yan. Okay, digi si Alex na lang muna anak mo ngayon. Kalimutan mo muna. How is it? It's not good. Hi everyone! Welcome back to my channel. Ngayon, meron tayong special guest. Alex Gonzaga. At ang gagawin natin ay ang seafood mukbang plus Q&A with Moana. Mona, na paano mo na ba yung braces mo sa dentist mo? Kailan yung last punta mo? Oo, kita. Wala ako, hindi na po gumagalaw yan. Kaya For nga, sure na lang siya. tanggalin na natin yung mamaya. Pakitanggal po, please. Huwag ka natatawa. Kasi wala na baka. Okay, kakain na tayo. Kasi Ayan. pagpunta po namin dito, nako grabe. Nakapunta po ako sa Talipapa. Oh, Mona, nagjo-jowa ka pa sa Facebook, napanood ko. Video call ka, nakita ko na, habang nagagalit tuloy ate mo sa'yo. What's your first impression about each other? Mag ginawa mo photograph? Slambok? Kwento ko na to kay Ivana. Nung nakita ko si Ivana, nakita ko yung palabas-labas din sa YouTube yung paglalaban niya. Chineko, pero natawa ko. Hindi, masarap ang panoorin. Masarap siyang panoorin. Tapos after nun, nagsimula na akong panoorin. Like, na-meet ko siya, nakita ko na very ano siya. Yung kung ano yung napapanood mo sa YouTube, ganun siya. So, wala akong impact kasi napanood ko na siya. Paano yun? Wala siyang first. Wala akong, yun na yung impression ko sa kanya. Ate, ikaw? Ako first impression, kasi matagal ko siya pinapanood ever since yung start mo, yung Boracay vlog. Sobrang natutuwa ako as in, isa ka sa mga dahilan kung ba't ako nag-start. Natutuwa Totoo ako ba? Sa promise, walang biro. Kasi syempre, parang na-inspire ako sa'yo. Parang sobrang real mo, nakakatuwa ka. Gusto ko din mapakita yung personality. Sobrang nakakatuwa ka. Ano ba yan? Hindi ko alam yung Maano May yan? supot pa. May supot pa. First Hindi ka flavor pala, daw okay. po. Si Mami, di mapakali. Bakit? Ma, Bakit nirinig? Kunyari lang siya nag-repeat. Mami, hindi ko lang nagalaw yan.
Ano nga na, gusto mo sagutin? What's your first impression about Ate Alex? Ang ganda, ang funny. Ako, sobra. Ang funny ni Ate, kanina pa ako dito tawa. Kanina naka-speaker ka, tawa siya ng tawa sa'yo. Hindi nakaalala. Yung mga tanong. Tubig. Naku. Ma! Okay, ma! Sandali lang. Bakit pag ikaw, ate, hindi ka ginaganyan? Ma, naupo din ako, ma! Ang saya dito sa pamilya na to, baka di na ako umuwi sa Taytay. How many kids do you want to have? Ang grabing tanong niya, no, mami? Reconnect. Magmula sa impression, biglang kids na agad. Ano ba nangyari sa tanong mo muna? Di mo ba alam yung build-up? Hindi pa marunong mag-take it slow. Pasensya. Siguro ako max of 3. 3,000. 3 lang. Ako, 7. Gusto ko marami. Para ikaw si Snow White and the Seven. Bakit gusto mo madami? Kaya mo yun? Saya mo pag marami. Mami, tanong ako sa'yo. Sino ang favorite vlogger mo? Kisa ako? Pwede ma. Kaya lang. Yes, naman. Hindi eh. Ito naman. Ma, anak mo ko. Baka nangingimukan. Huwag ka na magsalita! Dito lang siya. Naligaw nga ako sa talipapa, di ba? Thank you. Nagsiselos. Pwede ka naman. Sarap sana yung crab na minuto mo. Wait lang, parang di ako makahinga. Bakit? Baka sa bola na natin. Baka sa Eh, bola. baka may tubig pa kayo, mami. Or Coke. Parang sumisikip lang yung ano ko. Ano? Yung bra? Hindi to ko yung dibdib ko. Para Baka sa bra lang. Di ba naninikip yung sa'yo? Sakto lang. Mami. Uy, baka may nakakaalala sa'yo. Ano? Uy, totoo nga. Totoo. Ano tingin mo? Sumasakit lang, wait lang. Baka may nilagay po ba kayo dito? Sili. Spices. Ano pong spices? Kasi may... Ayan. Anong allergy? Uy, gusto mo ng ano? Mo, nabigyan mo nga ng something. Ate Lemon? Lemon, bigyan mo lemon. Tinigyan ng kayin. Ikaw naglagay. Sabi ko sa'yo may allergy sa kayin eh. Gusto mo na sukal? Asukal? Ano nga? Hindi niya gusto asukal. Gusto niya nang mawala yung ano. Hindi ako makain nga. Meron po kayong Mama, gamot! Ay, ano binibigay kapag may... Ay, allergy lemon na. Gusto sa akin sa lalamunan saka sa bibig, pero lemon. Namamagay yung labi mo. Baka namamagalan yung ano mo. Hindi, parang dito eh. Baka ano, nalunok mo yung ano, crab? Tubig. Ma! Ano gagawin ko? Sukal mo na, sukal. Asan ano mga gamot na natin? Ewan ko, magaling ka sa ganyan, di ba? Pag namamagay. Search mo. Kapag nangating ka sa nalalamunan. Sukal, bilis. O gusto mo ano? Green tea. Oh my... Ma! Ma, parang nangating daw. Nakabanda lang ano dito? Wala, parang baka may... Patakbo tayo ng tayo sa... O kaya try mo magbabad sa swimming pool. Oo! Mag-swimming ka doon. Nakakawala yun. Hindi nakakawala yun kapag nalagyan. Pag nalamigan ka. Suka, di ba binibigay Oo, mo? na ano ka na to? Di ba binibigay mo? Sabi sa chocolate. O, chocolate. Ito, chocolate. Nagkakaroon na tayo sa ano natin. Ate Sugar? Hindi may specific na ano tayo. Ano gagawin Ano ba try? sinagay mo, Ivana? Di ba sinabi ko, ayoko nang may kain? Hindi, sinabi ko. Sinabi mo sa akin kung ano yung luto eh. Dapat inano mo, chinek mo. Nalagyan mo. Ang gamit, ang kutsara. Ano yung sinabi sa akin? Sinabi ko sa'yo, huwag lang kayo. Sabi ko, Kasama kasi siya sa ano, sa spices na kailangan. Ka po? sabi ko sa'yo, Text mo na yung mami ko. lagot ka kay Mami Wag Pinty, ako ma. namatay, Lagot ka lagot kay tayo. Mami Pinty. Uy, ano na niya? Hindi ako makain. Ano na, bala ko. Ito muna, sukal. Sukal muna. Pag mo Wala sa internet, tinawag ka sa doktor. Uy, grabe kasi dapat di mo nilagyan naman ng kayin eh. Uy, mag-chocolate ka muna. Hindi ko. Ma, yung ano, yung... Oh, mag-swimming. Swimming, mama, swim. Bakit mo magsiswimmingin?
na nga nakakahiga. Kung malululunod pa. Eh, ano gagawin ko? Yung asukal na may yelo. Mona, anong ginagawa? Ang sabi ng Google. Tumawag daw sa doktor. Ha? Mona, tumawag ka na. Mona, tumawag ka na sa doktor, Mona. Mama, doktor. Yung driver mo na din. Ma, hindi driving doktor yung driver. Hindi, ano po kayo mag- Sorry si mama kasi. Ganun. Okay ka lang. Hindi, ma, ikaw. Wait lang. Mag-ano ka, inhale, exhale. Para sa yoga. Yoga. Yun na lang muna yung problema, hindi yoga. Eh, di mag-swimming ka na. Mag-swimming tayo. One. Ma! Pumukpukpukin! Ako yun! Trinini, ano tayo magmukbang? Tama na. Training ka. Di ba milk kapag maanghang? Sure ka like me. Naiyak na sila. Yung dila ni ate nakalabas. Alam ba nila? Hindi. Yung anak ko dati ganyan. Ginatukan ko. Mama, nagot ka sa mami niya. Ginagawa ko talaga. Natukan mo pa nga ako eh. Nag-audition na rin kasi ako sa mga, alam niyo na, ipaglaban, balbento. Ako, magaling ba yung acting ko? Ginatukan ko yung Ma, naniwala ka ba? ano naman gano'n? Sabi niya, favorite niyo ako, ma. Favorite mo siya, di ba? Sino favorite mo ka? Sabi mo lang. Namumula siya, nakikita ko kanina. Si Mona, tawag daw ng doktor. Tumawag daw sa doktor. Ito naman, nag-research, wala daw nakalagay. Request an appointment. Ano naramdaman mo? Did you feel bad with your kayin? Anak mo may kanina. Siya may nagsabi sa akin. Niloko niyo ako ni Rapi Tolpo. I told Alex G. Proud na proud kasi siya sa luto niya. Sabi niya, pinanood ko to sa YouTube. Yung seafood boy. Ang sabi niya. Hindi ko nga sa inyo ginawa yan. Sa kanya lang. Tapos Hindi niya ginagawa sa amin yun. Never niya kami ginawa. Wala. ngayon pa lang ako gumawa. Ito kasi mami, pag gano'n-gano'n, wala namang ginagawa doon sa kusina. Ano yung gagawin? Tapos tininig ako, yung asukal. Ano ka na ng tarantad? Wala kang ginagawa. Muna kasi kayo. Nataranta siya niya na alam nasan yung asukal. Nunigyan ko. Kaya kayo, kayo. Hindi ko nga alam yung kayo na yung kakotse, alam ko. Sinipa ko siya. Ang sabi kasi. Kasi siya nagsabi sa akin, mami. Tapos yung umaati na ako, oy, tubig na. Kasi nawala sa ano. Na-feel ko masyado. Akala ko game na. Kakain muna tayo Q&A, di ba? Pucha, sabi ko, Sabi mo, di ba, in 10 minutes, lalabas. Kasi pag ang allergy, nag-research pa ako para sa inyo, sa katawan. Mabilis ang allergy. Pabilisin mo. Pero yung kay Monon- Pagdikit pa lang. Hindi naman. Gumagano ni Ano yun sa kanya? Gusto ko makita. Sige nga, sa Nasa anong feeling? Dito. Ang Tapos nakakatiling dito. Naninikip yung ano mo. Yung manigay niya sa'yo, lemon. Tigil din ako sa'yo, tuloy ka lang din eh. Ikaw yung nagpauso eh. Sayang eh. Yung mga kasama ko din. Tawag din yung mami. Tatawa din ako, hindi ako natatawa. Kasi si tawagin yung mami niya. JC, pinagbubuklat-lat na lahat ng bag ko. Sabi ko, hindi ko pala nasabi sa mga kasama ko. Kaya pala nagpabalik siya. Nagpapanik din sila. Anak niyo yung may kasalanan. Ma, nabawian na kita ba? Solid ba yun? Hindi pa. Yung mukha niya. Galit. Sabi ko, hindi naman ganun eh. Ito naman. Anong hindi ganun? Binatukan ako. Binatukan ako. Nagulat ako sa alam mo. Nagulat ako, sabi ko. One! Ba't ako hindi? Galit ate. Nag-allergy na nga. Ganun ba talaga yun? Kasi parang choke eh. Alam mo yun? Kapag kami, hindi, binalo talaga. Ano may anak ko, ginayang ko lumabas yung kinain. Oo pa. May allergy ako. Nagulat ako. Ginagano ako. Tapos bigla akong ginano ko. Nadukin ako ni mami. Ako niludukin. Okay lang. May care pa rin naman ito. Ganun mo. Naramdaman ko yung care. Nag-effort
mag-start na nga ako, tapos ako pa sisisihin. Tsaka magkakaroon pa ng ganon. Tsaka yun, tsaka may kasalanan mo. Oo, talaga. Nag-call a friend na ako, need help. Ang lalagay pa nito. Iba na, parang ako pa yung may kagagawa nito lahat ah. Sabi mo, ma. Bumigay si ate, hindi ko alam kung nag-joke ko na siya, nag-joke pa yun. Natatawa ko kaya ako gumagano. Kaya sabi ko hindi. Tapos tumitingin ako kay Iba na isa pa doon nakakainis kasama sa prank. Ano gusto mo gawin? Mag-swimming? Oh, mag-swimming. Swimming, mama, swim. Sabi ko, ano yun? Hindi siya concerned. Tapos siya yung pinakalahat ng concert dahil siya yung nag-invite sa akin. Ano gusto mo gawin? Nakaganyan siya. Sana makita. Nakangiti siya. Ano si Lemon lang. Kasi akin sila lang. Ano kailangan mo? Ako nagulat ako. Kaya ako nagtatago kasi natatawa siya. Tapos sinisipa ko na siya. Nakita ka na. It's okay, it's a prank. Uy, sorry naman. Sorry po. Nagulat ka, may re-replay na. Tama ng acting ko. Nagulat ako, sabi ko. Akala ko kasi may syempre eh. Kaya ginagalan ko dito oh. Parang first day, Hindi ba, ano ginagalan ko. naman, with care pa rin naman yung, yung pagkakakataon. Kasi yung ibinibigay niyo pang chocolate namin sa totoo lang, ganyan kalaki. Sabi ko, nagsasara na, ganyan pa yan. Mag-chocolate ka muna na kami. Ganyan kalaki yung chocolate na pinapakain. Saan ka nakakita? Pero mami, nakita ko yung concern mo. Naiyak na siya. Naiyak. Ikaw, kinabahan ka. Nakakot ako. Tapos ako yung pinapag-usay ko. Ano gagawin ko? Tinulog ni Ate Ergo. Pinagpit ko. Ibig sabihin pala, itutok ko sa kanya. Kaya nga, pinatay mo pa, di lalo nag-init, nanggigigil din ako eh. Lalo na si Ibana, sa lahat ng nanonood si Ibana, siya po ang nag-isip nito, nung uma-acting na ako, ano, ha? Kailangan ko pa siya sipain ng 2 beses. Ginanon pa siya. Kasi nagbe-build up ako, ano sabi mo? Tubig siya. O, nairingan na naman. Sabi ko, ako, paano ko kaya ano dun si Ibana, yung kasama ko dapat? Tapos ang ganda na ng acting ko. Ang ganda niya eh. Nakita ko tong pamas niya eh. Sabi ko, wow, ang galing siya dito. Grabe, parang ano talaga, the ring. Tingin ko kay Ivana, mag-swimming ka kaya? Sabi ko, baka may nakaalala lang sa'yo. Oo, paulit-ulit pa siya. May nakaalala. Ano na ako? May nakaalala. Uy, dami nakakaalala sa'yo. Bila ni Ate, alala pa rin ko. Wala pa rin kasi. Parang hindi ako. Kaya hindi siya siya na lang i-prank yun ng i-prank, hindi siya pwede yung kasama sa prank. Sinipa ko pa siya ng 2 beses. Mami, Yung isa ko pang sipa, may kurot sa pa, ginanon ko siya. Kasi parang ayaw pa niya, ginanon ko pa siya. Yung acting na pala. parang gusto niya ata mag-swimming. Puro yun yung suggest niya. Swimming ka na. Swimming? Kasi, mami, kayit, ano ba? Panoorin mo yung acting mo doon. Workshop to. Hindi ako natuwa doon sa acting mo. Sabi ko, baka makita niyo muna. Buti na lang wala akong eyeglass. Kasi mukha mo na, gusto mo. Anong gusto mo? Gusto mo? Tubig? Kasi, di ba? Gusto mo mag-swimming? Sabi ko, Ang taas ng boses mo muna. Natataas yung sabi niya. Gusto mo ba habang nagtatanungan, mag-away tayo? Sabi ko, hindi, awayin mo na lang yung mama mo na ano. Hindi mo siya inaway. Hindi ko kasi kayang awayin si mama eh. So, sabi niya, tumawag siya sa akin, di ba? Sabi niya, Alex, gusto kong pabagsakin ng mami ko tsaka si Mona. Ang galing ko ang doon. galing ni Ate. Bidib na bidib ako sa sarili. Nung gabang nakaganto ko, sana nanonood sila lahat. Mga Guillermo, Famas, makita, manonominate. Pwede sa Oscars. Pasa mo nga sa Oscars. Parang pasok. O kahit Emmys. Kahit Grammys nga, walang kanta yun, pasok yun. Naramdaman prank, mami? Saan mo lang naramdaman? Saan? Dahil sa acting ko ma? Dahil doon? Uy, akala ko kasi may chocolate sa allergy ka. Hindi ma, sa acting ko. Hindi, girl. Wala tayong talaga. Wala ka talaga. Wala. Yan, Kasi di ang ako- sabi, question darating ka, meron kayong mukbang seafood, tapos Q&A. Ma, matalayo mo eh. Halika dito, Siya, ma. siya. Sa gilid siya nakaupo. Nahiya ako sa'yo, nabatukan kita, sorry. Walang problema yun, mami. Pupunta si Ivana sa bahay namin, pababatukan ko sa mami ko. Babawian ako. Anak sa anak. Ay, masarap magluto si mami. Sarap. Sana palaging mahalan dito si Alex. Palagi kami makakatikim ng ganyan. Sana. Ikaw gumawa nito, mami. Totoo ba? Oo nga.
Ate mo. Yung isa kong ate, di ko alam kung okay pa eh. Okay, naintindihan ko. Wala na akong pag-asa sa pranks. This is the Wala last. ka. But thank you to my accomplice for the best acting ever. Ang galing ng acting ko doon. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga director na tumulong sa akin para maabot to. Thank you! Sa mga workshops na na-attend ako. Salamat po. Grabe. Lahat mami, lahat eh. Yung eksena lahat nandito sa utak ko. Si Meryl Streep, yung mga sinabi niya sa akin. Lahat yung lumabas sa utak ko. Gagaling ako to. Galing ko dito. Naiiyak nga ako sa totoo lang eh. Hindi nga totoo naiiyak ako. Sabi ko, para okay naman pag naiyak, para pa-audition na talaga itong gagawin ko. Feeling ko guys, kung natuwa din kayo sa acting ko, I gave it so much. Wala ka. Pero mami, araw-araw ikaw nagluluto dito. Siya. Ako, Marunong ka. Galing magluto yan. gosh, for my husband, I'm super... Hindi nga. Ano yung mga specialty mo? Lahat ng Pilipino, pare-kare, adobo. Tapos may sarili, yung kaya mo ng sarili mong flavor. Meron ka na pautot na gano'n. Hindi siya yung Uy, kailangan pag mag-aasawa ka. Kaya Parang nga. may boyfriend. Ayusin mo muna yung prank mo. Ate, nasabihan ka na Hindi ni mo mama malungkot yung bahay. Yung nanay mo. Ano? Alam mo, Masakatan siya ng nanay mo. ay hindi ma. Pinapalayas ako minsan. Kanito! Ayun. Hindi nga totoo. Ang kulit mo eh. Sarap mong kasama. Oo ba? Nandito naman Parang ako. walang Parang. Ano ba ata sinabihan ni mama? Never ako sinabihan na masarap akong kasama. Parang walang Hindi dahil ka moment makulit. pagkasama ka. Pag ikaw hindi! Ang sakit! Totoo. Ma, oo. Pinapasaya kita araw-araw. Kami natuwa sa prank mo. Kami na ngayon na magkakampi na kami. No? So guys, that's the end of the video. At also, huwag kayo mag-alala kasi lahat kami nag-rapid test and we made sure na safe pa rin dito. So, we all did rapid test. Ang bilis nga ng rapid na yun. Very fast. Kaya, thank you so much also to Alex. Thank you, Ivana. Thank you to the Alawi family.